Yun. Yo, yo, yo. Kaya rin eh, hello. Dito muna po ako sa tindahan. Bantay-bantay muna. Yo, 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 Kuya Rini. Good evening. Good evening po sa inyo. Hello po. Beautiful in my eyes. Pwede naman Kuya Rini. Ano po tangin mo? Alak? Cuatro.
Coke Sprite. Coke Sprite. Ang kaso? Pagod na. Hello po. Medyo maingay lang dito sa amin. Kasi tapat kami ng court. Covered court. Maraming tambay. Bala yan. Pakita ko sa inyo. Yung court. Yan o. Covered court. Dahil mo naglalaro. Maraming tao lagi. Maraming tambay. For viewers, pasok po kayo. Good evening po sa inyo lahat. Paggabi po ako nagbabantay. Paggabi. Pag umaga naman yung asawa ko po yung nagbabantay nito. Amo. Walang tuyo kaya rin, walang tuyo. Hindi ata meron.
Dami po talagang alak dito. May beer dito sa ref. Malamig. Tagay. Yung punan nito, ano lang, utang lang to. Inaalsa namin. Bali yung tubo, yun yung sa amin. Bayad utang kami dun sa, sa grocery. Lingguhan. Tiga-tiga lang. Viewers. Yun lang, Kuya Rene. Hindi ka naman pala umiinom. Pulutan na lang po. Dati nung ano, hindi pa ako sumasama sa kanila, Kuya Nuling ng Pablaw. Tapos may tinda pa ako dyan. Mga balot, Pinoy, chicharon, fishball, sikyang, mga pagkain, may ano pa, may siumay, siupaw. Ngayon, hindi naman kaya ng masawa kong mag-isa eh. Kaya, siguro sinilang muna yung paninda namin. Tuba. Masarap yun kaya rin yung tuba. Nakatim ako niyan nung nasa ano kami. Pumunta kami ng Quezon. Sa Quezon. Tuba. Sa may ano, paanan nung yung ticket yung Quezon namin.
Yo, Kuya Romel, shout out. Diba? Saka yung ano, yung lambanog. Sarap din yun. Wala rin kung pala ang may kuya rin. Wala na nga palang ano, sigarilyo na tinda. Kunti na lang. Tinitik ko yung mga ano, yung mga wala nang na sa rabukas. Bago ko punta sa site, mamimili muna ako. Magdodora sa rin muna. Hindi naman makalis-alis ng asawa ko. May pinabantayan. Ano lang. Chocolate. Ito pala may pulutan ng sigarilyas. Manamis-namis yun. Ang galing puno ka lang parang damay talaga yun.
kayo dito pag gabi kasi support. May ano, may wifi ako. Sarap nga dito lagyan ng ano, ng coffee bindo. Kasi tambayan. Ito na lang kaya rin yun. Yun. Malapit na ako monetize. 100 na lang na watch hour. Monetize na po ako. Salamat po sa inyo. Kunting-kunti na lang. Monetize na. 100 watch hour na lang po. Magkakaroon na rin ng ads yung ano natin. Mga video. Dilo. Apple juice tsaka ano, gin. Sarap po talaga yan. Sa makikita sa ulo yun, yung apple juice.
ganitong gabi na, ang mabenta sa amin, alak, uban, tsaka yellow, ice tubig, kasi malapit sa pool. Opo, konti na lang. Baka bukas, ano na yan, baka bukas kasi 100 na lang, baka 40 na sa arko. Imonetize na po ako. Pero dahil po sa inyo yan na mga nanonood, sumusuporta sa mga YouTube video namin, mga tulong ni Kuya Noli. Kasi maraming mga YouTuber na gusto mga ma-monetize. Swerte ko na kasama-sama sa kanila. Doy, hindi mo na doy. Doy. Yun, Jeep Vlog. Watch from Brunei. Brunei. Watching from Brunei. Hello po. Yo. Amo. Jeep Vlog. Judge, bro, tabi ko dyan. Judge. Gabalag ka. Oh, nakalay mo. Ah. Buti nga medyo na mamaster ko na yung pag-edit ng mga video. Pag may ads na, yun naman ang pagpapractisan ko kung paano mga effect. Pero matututunan lang yan. Kung talaga pag-biyak sa trabaho, di makapag-ayun dahil. Kaya ako, sinubukan ko muna na yan mag-grabe sa asawa ko. Sama muna sa kanila. Magbabalag ako. Pag umaga, bantayan muna yung tindahan natin. Paggabi, ako naman. Para nasanay naman siya. Para nasasanay na. Pag sa balatan, kasama ko sa nila kaya para makatulong-tulong sa kanila. Opo, kaya rin baka nga bukas, isang tulog na lang, monetize na.
guys ka. Hello sa 6 watching. 6 viewers namin dyan. Hello, hello. Opo. Yun, salamat. Ano po talaga? Sa utol ko. Daming tulong nila. Lahat sila sa Team Power. Shoutout Renan Tilinabo. Salamat po sa suporta nyo. Bantay-bantay lang sa gabi. Palitan lang kami.
po. Kaya rin si Alakid po yung ano, matanda. Sunod ako sa kanya. Sunod ako kay Alamid. Kasi mukhang matanda na kasi kung tingnan. Stress. Minsan stress. Stress pag minsan ano, minsan pag wala nang puhunan. Yun. Kaya sige lang. Diskarte lang. Basta sa buong araw, dapat kumita yung isang tao para may pampalit. Kasi araw-araw may gastusin pag may pamilya na. So, pag di ka gumalaw sa isang araw, di ka kumita, wala. Ubus mo kahit ilan yung pera. Pang puhunan, ubus yan. Pang ulam. Lang dito sa ano, probinsya. Yun, Alamid, yo. Ano po? Tulosi. Tulosi. Hindi po kaya rin eh.
Let you go. This time for me. Yun, Dentik. Dentik uses snipers. Idol. Yo, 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 amo. Watching from Tagpulo. Amo no, yan mo na. Nakaisi. Tas pulusog good. Sa manok ba tanggalin? Ayan mo. Hindi ko napansin ko ano sa live mo. Madali na noy. Madali na ano, monetize. 100 watch hour na lang. Ayos na. Apat na oras. Ayos yun. Para magsabayan tayo na ano, na-monetize. Bakbakan mong bakbakan, noy. If you need me, just call me. Ito. Sino ka ha? Naglalagyan ko yung orog to. YouTube. Sa YouTube. Hindi pala nga hindi ko pala nanonood sa ano ko. Pwede ko man ba easy? Vlog ko. Wow! Kublog! Paano si Pipi? Wow! Search that. Happy New Year. Ay, Magno. Orange apple. Me?
Ay. Enggada. Ayaw mo. Daw ako lumamlag pa, nagdaman ka mga dada, oh. Puro bulat to. Harap-harap to ba na nila? Ako na ba? Ayun po. Ako yan, ay ako din natin sa mga diba? Lugi na yung negosyo. Kinainan na. Yung ano, bantay halakay. Hello po sa 3 viewers. Parang gusto ko magkape.
babantay. Eka. Ito sa mga viewers ng paring Dison. Okay ka no? Nilag-nilag. Kung ano. Yan. Uy! May biscuit dyan. Bawal ako lang. Ano? Inuupo ko nga. Pares tayo. Yan, nandiyan ko daw. Oh. Yan. Ayun po.
siguro na ano, yung live ko. Ay, may pupuntahan ko ako. Parang gusto kong pumunta dun sa ano, sa lolo ng asawa ko na ano, namatay ka, di pa ako nakakapunta, ilang gabi na ano, tatay na ano. Dadaan tayo. Tertabi. Ngayon kita. Bata. Di man daw makakaur. Puro tangan daw sa to. Parang. Biscuit. Huwag ka din sa malamig. Ako na. Nagpahilot ko na rin ha. Bangon mo na dito sa'yo. Bangon mo na dito. Alam mo naman nagpahilot ka. Alisali. Ati ya. Batak sa iyo. Tirahan. Limaman. Mapwede ako ng chill. Biscuit. Tayo. Civil sila.
Hello, hello. Yun, malapit na out. Pinaka-isang oras na tayo. Ano? Coke? Ano? Yeah. Coke drink. Coke Royal, Sprite. Ano? Ba't ka nakatawa? Dapat ka kay mama mo. Sana mo. Ay. Edison. Sana mo nalugot ko, Edison. Sana mo nalugot. Ano? Royal? Hello. Settle.
yun, free watching. Hello po sa inyo. So ayan po, hanggang dito na lang muna po yung live ko. Salamat po sa mga nanood. At sana walang sawang suporta sa team po. Yun po, salamat. Bye.